James, dito rin James. May kagatakan na James. Thank you, Kate. Thank you, Dad. Thank you. Ako ba si Sagabol. Gusto ko kami na yung sabay-sabay akayat na. Sabay-sabay sa Nakaluluwa ng mat. Paano nag-stop siya last ko? Kabalan na. Kaya wala pa rin sinabi ko. Hindi din ka nakaamon na siya natin. Iwan. Okay,